Hi guys! Hello friendship! Welcome to my channel again. Today's video ay meron na naman akong share sa inyo na isang craft na I'm making of flowers. Siyempre, DIY tayo. And I hope na magustuhan nyo itong aking share sa inyo. Let's start it! Siyempre, mga friendship, ang kakailanganin natin itong cloth. Itong klaseng tela, cloth. Tapos, kailangan natin ng pastel color, cotton buds, thin wire, at saka ano pa. Siyempre, we need yung glue. Yung glue ko. Mamaya, pag nag-glue tayo, lilipat tayo doon. So, ngayon, dito muna, para makita nyo yung ginagawa ko. Ayan. Ito, aanuhin natin mga friendship. Meron ako dito, takip. So, gagawa tayo nito ng tatlong circle, apat na circle. Tapos, ito naman isi-circle natin din, apat din. Tsaka yung ganito rin, isi-circle natin. Yun lang measurement natin. So, magsi-circle na tayo. Magagawa tayo ng circle muna. Ayan. Ayan siya. So guys, ito yung cotton buds. Anoin na natin dito sa color na to. Pastel. Kung iano lang na ayan. Magkaroon lang siya ng kulay na red. Red ang kulay na inano ko. Para siyang Crayola. Pastel color. Ayan. So, ayan guys, red color siya. At, iano natin itong color doon sa gagawin nating, buyak-yak. So, ayan. Magkabilaan yung cotton buds na anuhan natin ng color na red. Ayan siya. So, ang gagawin naman natin ngayon ay itong small size ng cloth. Ipi-paste natin siya. I-glue pala, hindi ipi-paste. I-glue natin siya dito sa didikit natin 5 pieces nito. Ididikit natin. Yan. Ayan, nakikita nyo guys. Kasi malayo yung saksakan. Kung doon kasi sa sa kitchen is very so ito guys, 4 colors, 4 pieces na small size. Ang gagawin natin, ganon, curve. Iko-curve natin. So, ayan, may buyak-yak na tayo. May buyak-yak. So, ito namang cotton buds, ilalagay natin dito. Dito. Tapos, i-glue natin para hindi na siya makawala. Para hindi na siya makawala. Careful at because it's very hot. You have to be very careful. Oh my gulay. It's very, very, very hot. Hot in there. So, ayan guys. Meron na tayong red color na red color na flower. So, ikakat natin siya. Tapos, gagawa ulit tayo.
Ito friendship, tapos natin yung L size ng bulaklak. So, hindi na natin i-ano yung cotton buds ng direct sa, sa collar. So, babalutin muna natin siya ng ganito para, maano yung, ang tawag niyan? Oo, balutin muna natin siya ng ganito para medyo makapal. Kasi, yung color lang, hindi makapal, medyo malaki na yung medyo malaki na yung butas. Kagaya ni Panchito. Sumalangit nawa. So, natin, yung cotton buds, babalutan natin itong tela. Ay, kakatakot naman itong Ayan, babalutan natin ng tela. Tsusim. Babalutan natin siya ng tela. Tapos, ayan, i-glue natin. Tapos ilagyan natin siya ng itong red na cloth. So, wait lang mga friendship. Ayan. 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 Ibabalutan natin ng red cloth. Mainit pala, no? Umano sa ko. Ayan, babalutin natin siya ng red strings hanggang mabalot siya ng pulang-pula. Ayan. So, ikat natin siya. Okay? So, ayan mga friendship, tapos na siya. Ilagay natin na siya dito sa sa large size. So, ayan mga friendship. Di ba very, very, very maganda. So, ito naman guys, ang tatlong cotton buds na pinagdikit natin. Tapos, itong tela na to, ibabalot natin siya. Babalutan natin ng tela. Ganon. Yung parang, na siya. Yan. Parang kunwari siya ay buds ng mga bulaklak. So, ayan. Kaano na siya. Na siya. So, ang gagawin natin mga friendship is tatalian natin sila ulit ng yung paborito kong panali. Where is my paboritong panali? So, friendship, itong panali ang gagamitin natin. Itong string rope na to. Ngayon, asa na yung buds? Ito. Tatalian natin siya. Tatalian natin siya dito. Ayan. Higpit na yung tali niya. So, ayan no, friendship. Naitali na natin. Tapos, ikakat na natin siya. So, ngayon naman, friendship, i-prepare natin itong thin wire. Dahil very thin siya, hindi niya kayang anuhin. Natin siya i-fold natin siya ng 4 na ganon. Ganito kahaba siya. 4 na fold para medyo matibay. Kung pwede pa nga lang 5 na fold siya para medyo makapal. Kasi pag hindi siya makapal, matatalo sila sa ayan yung flowers na ginawa natin. So, ayan, hindi pa gaanong mga friendship. So, ubusin na lang kaya natin itong thin wire para para may strength siya to carry on. Kantalon, di ba? Para may strength
sila. So ayan. Okay. So, ikupitin na natin siya. So, ayan mga friendship. Ngayon, ay, aanuhin naman natin siya yung, babalutin ay, yung ng roof. So, sa pamamagitan ulit nitong roof, favorite nating roof, natin sila, i-glue. Oo. Yan. Yan, nakaglue na siya. So, ayan guys, ito yung cotton buds. Tapos, ipapadikit natin yung small size na flower. So, wait lang. Ayan. Ipapadikit natin yung small size na flower. Ayan. Nakikita nyo? Ayan. Ayan na siya. Tapos, yung another small size, ipapadikit natin dito. Ano na to? Medium, small na dito pa pala. Ayan, ganun na sila. See? So, ayan. Ayan na siya. Dikit natin. So, what can you say mga friendship? Ayan, meron na tayong flowers. So, what can you say mga friendship? Pwede nyo itong ilagay sa wall, ipadikit nyo sa wall, na parang, ang tawag niyan? Mamaya, ano ko sa inyo. Mga friendship, pwede nyo siyang ipadikit sa wall. Idikit dyan. Ayan. Ayan yung buds niya na malapit nang So, sana nagustuhan nyo mga friendship itong aking bagong masterpiece for today. Thank you for watching. I love you. Kung bago pa lang kayo sa aking channel, please subscribe. And thank you for watching once again. Team Hainan, shout out.